Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So ito yung aking anak, si Alessandra Arabit. So meron po siyang channel, Alessandra Amazing Vlog. So in today's video, ngayon po tayo ay mag-unbox. Ito guys, meron tayong binili sa Shopee. So meron po tayong i-unbox. Ito siya. Noong December 12 po siya in order. So, ngayon ko lang siya i-open. Ngayong January 1. So, ang oras ngayon ay malapit ng mag-New Year. December 31. So, mamaya ay January 1 na. So, ito ay regalo ko sa aking sarili. Ayan. So, unbox po natin. Ang laman po nito ay BM800 at saka yung Phantom Power. Yan. Dalawa po siya kasi medyo mahina yung aking boses kaya gusto kong medyo mas malakas siya kaya bumili rin ako ng Phantom Power. So, BM800 plus Phantom Power. So, open na natin guys. So, ito siya. Yan, nabuksan na ng asawa ko. So, excited sila. So, ngayon ko lang siya i-open kasi hindi na busy. So, yan. So, hindi pa natin siya na-open. So, ito guys, ang kanyang laman. Oop. Ako na, be. Kailangan buksan talaga lahat. Yan. Buksan natin lahat. Yan. Wow! Wow daw. So, ito guys, yung una natin. Yan, box. Ito yung studio microphone. Yan, studio microphone. Tapos, ito namang isa ay ito yung Phantom Power. Yan. Ito yung microphone tsaka yung Phantom Power. Kasi ito namang isang medyo malaki. Ito yung pop shield. Parang na-open na. Pop shield. Tapos ito naman yung isa. Yan, ito yung microphone recording. Ito siguro yung mahaba. Ito yan. Yan. So, ito guys yung i-unbox natin. Yan. Ito guys, i-open muna natin yung ating studio microphone. So, ilagay ko dyan yung price sa ano ba to? So, ito siya. Yan. Ito yung foam. So, ito yung wire. Tapos, ito yung microphone. So, kulay yellow siya. And then, ito yung ano ba to? Yung lagay ng mic. Maamoy mo. Mabango. So, ito meron siya nito. Hindi, huwag ka muna maingay. I-unbox tayo, bawal ang bata. So, ito yung laman na microphone. Isang wire, isang microphone, tsaka isa nito. Yan. So, isara muna natin. I-box muna natin itong, ito yung pop shield naman. Pop shield. So, ano ba itsura ng pop shield? Yung pop shield niya. Ayan, pagkakanta ka yan. Yung pop shield. Mapaamoy. Oh, amoy.
Amay daw siya. So, balik natin dito. Yung pop shield. So, hindi ko pa alam kung paano pag-assemble nito. So, pag-aaralan muna natin. So, ito naman yung stand. Ito yung stand. Ito yung stand. Spaghetti lang ba yung kinain niya kanina? So, ito naman guys yung kanyang stand. So, open natin kung ano yung laman ng stand. Itsura niya. So, ito siya. Yan. Meron siyang mga ano. Tapos, ay, nalaglag. So, meron siya nito. Saka ito. Open niya natin kung ano to. So, ito guys. Bukas na pala to. Ayan, lagay ng microphone. Ma, bakit ganito ito? Oo, Nakasarado. huwag ka na maingay. So, ito yung stand. Yan, stand ng ating microphone. Ako na, be. Baka magkaiwa-hiwalay yung mga ano. Ito. So, mamaya po ay ating alamin kung paano i-assemble siya. So, ito naman yung ating phantom power. Ayan. Phantom power. Combination ng BM800. So, ayan. Open natin kung itsura ng phantom power. And guys, yung phantom power. So, meron siyang ano ba to? Protection to fix card. Ito yung kanyang wire. Isa. Tapos ito yung kanyang charger. Maamoy mo. Mabango. Yung charger ng Yan, amoy mo. phantom. Paamoy. 220 volts. Tapos ito naman yung phantom power. So, ganito siya kalaki. Hindi siya ganun kalbigat. So, yan. Ganyan siya kalaki. Ang tatak niya ay senda. Ma, pabuhat. Magaan lang siya, di ba? Ayan, senda. Gaan lang. So, yan guys. Dito natin isasaksak yung dalawang wire. Female and ano. So, ayan lang guys. Yung ating unboxing. So, ilagay ko dyan yung link sa baba kung magkano yung price na nabili ko. So, mamaya po ay ating i-assemble at i-testing. So, mamaya ay Happy New Year na. So, Happy New Year sa inyong lahat. Hanggang dito muna ang aking video sa unboxing ng ating binili ngayong nakaraan pa. So, mamaya testing natin. Hanggang dito lang. Bye-bye. Kung nagustuhan nyo yung aming video, huwag kalimutan mag-like, subscribe, share, and comment na din below para kung meron kayong mga tanong or suggestion. So, hanggang dito na lang ang aming vlog. So, like and subscribe din po kayo sa kanyang channel, Alessandro Missing Dog. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!